Yun oh. Dito po kami ngayon sa pangalan nito, Alberta Parks. So, yan. Okay, so ito yung trail sa bundok. Ito pala yung mga kasama namin. Ayan. Ayan, mag-asawa. So, sundan po natin yung trail. And there's a bear. May warning. Ito ano yun? Alak yun, alak. Bear. Maksang ate manong. Ha? Taray ka dato eh. Pumundahan. Sakit yun, sakit din sa ako. Ayun sa mama ko. 220. So, kaya diba? Naglalakad ng ganito. Bawal ano sabi ng start yung paa mo. Bawal. Kasi check mo tayo. Ano? Hirap. Diba? Wala pa lang. Wala pa lang ang paghihirap. Hirap na hirap si kuya. Wow. Mas may mahirap. Eh, binilagyan ng maraming Wait. maraming tubig yung bag ko eh. Tulit ka. Ito nga ito. Ba't hingal na hingal ka? Buti pala hindi Ito natin ba yung- sinama yung mga bata. Ang kahoy. Sorry lang. Diba? Anong dagsa ka kumatumatin pa? Kumaa. Ay, pagod ka na oh. Ito palang maganda no. Nakakapayat daw to. Sabi? Oo. Oh yeah? Every week. Nandito ko daw papayat ka. Ah, Ay, kain ka na kain. hinihingal na po tayo mga kaibigan. Hindi na nato. Kuya, sa taas pa daw ito. May pataas pa talaga. Punta kami. Ay, yung bundok. Buti na Paano lang ng bundok? nakaflip-flop, no? Oh my gosh. Paiwan pansag to yan. Nabasa singit kung sana. Ikaw, baby. Malayo sa ba? Break time. Break. Oh my God. Wala akong madalo na. Oh, picture daw. Ito po yung mga kasama. Ayan, si Madam, kaibigan niya. Mrs. ko, First Lady. So, continuation for the trail, and this is the mountain. So, I think 2 hours passed until now. We're still at the ground of the mountain, so we need to go to the top. How can we go there? It's my problem. It's not yours. So enjoy the view. Okay, I'm gonna give you a best view at the top when I reach the top of the mountain.
So, May pababa sa wakas. oh, this is it. Oh, here. That's it. So we reached the first level, not the final, because the last Oh, Tito, you should see the view. oh yeah, it's perfect. Oh, only? See, No, that's hard. No. oh, this is the view. No, I think we're just not gonna make it. You know this lady and the one, this one, Because like, they're taking a picture. So continuing for my vlog. So here my adventure. oh, okay. Please enjoy the view here at what mountain here? Stop running away. What mountain? Grassy Lake? Grassy Lake. Grassy. That's Grassy Lake. Like Grace. That tayo. Oil Grace. Just like that. See? I like the view. At the mountain. I like the view. That's one. Yeah, And there. you should make it to So again, Jimmy Latori. Shout out. Mountain climber. yes. And this one. At the top. So we're below there at the park, at the parking lot there. As you can see, if you notice, that one, the park where we came, and we walk until there at the side of this mountain until here. So please be like Calgary, Grace Lake. Yeah, this one, Grassi Lake. the first lady. Yes. Shout out for your There, friend. my adventure. Yeah, this is it. I hope you enjoy. Clouds. Okay. May banaw. Maya, uray once a week ka, once a month ka, nagkastila kayo. Tayo sa liko. Shout out. Yeah, if you fall there, you're gonna be blog. Yeah. Until you reach the down. Blog, right? Yeah. Hello. Nakilang beses ka na pumunta rito? I think 2 times. 2 times. Oh, that's this far. 2 times. For me, it's my first time to come here. Yung pumunta dito? Sa baba to. Sa baba to. Banda. Saan ba ba dyan? Dyan sa banda. Katingin? Oh. Yeah. Ayan. Continuation. Oh my gosh. Oh, you know this glue? This one is a starter fire starter.
is the one we use, and that's it. Whatever. So this is the lake. From here at the top. Okay. There's this trail there. Yeah. This is the mountain. The rock formation. Yeah. Yeah. I'm taking your thoughts. Where is Roger? What is your name, buddy? Roger. Roger. No, You- Roger. Roji? Roger. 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 Oh yeah. Yeah. Perfect. Roger. Roger, yes. Yeah. Oh. Okay. So Even adults can see. Roger. Roger. Yeah. Roger. No, that's wrong. Yeah. It's wrong. So what's the right pronunciation? Roger. Roger. Roger, yeah, that's good. Roji. No! It's not a G. It's a J. So this is the lake here. You want to check the water level here? Come on. Oh, that. I like the view. You do? Group picture daw. Group Picture. Okay. Dito masarap mag-washroom. Oo. Okay, yung lake ko. Ano kaya ang rito dito? Ay, ewan ko lang. Malamig dito, nag-i-snow eh. Mga talong. I totally dropped this. Broke this. This is second level. Oh. Yeah. Kaya pala may Oh. butas-butasan. Ayun o. Tingnan mo, nagkabutas-butas. Dati palang ilalim ng dagat. Oh. Kasi may mga shell. Puti-puti na shell. Oo nga. Baka dito yung naglanding yung ano ni Ayun ako. Noah's Ark. Chipmunks. Oh, Noah's Ark.
Di ba? Yung may nakita akong parang ganun yung nakita ko sa pelikula eh. Yeah. Hindi na yung maluli. Di ba ngayon? Maluli yun nato eh. Daraan. Oh. आपसे बड़ा है? Is it bigger than you? No. Tiny creature like this one. चलने वहाँ पे चलने? Malalim din to. Pamato na kasi. Agreo na. Lamis. Lamis ah. Wala pwede maligo eh. Oo, kaya lang yung lamig. Alam sa mga tatagadago. Sa mga tatagadago si mga Kasi dinadala ka pa ay dry lang yan. Pwede ka maligo dito. Won, nagdigos ka na. Sa bahay niya, pinaliligo. Tapos dito maliligo ka. Ang lamig. Bahay niya. May hawakan. Ang dagdag na kang ako na. Would you, this is dangerous? Stay on. Kaya pa ba natin na to? Tara, bibi. Ala. Wala sa mga. Kaya hindi totoo nga. Mountain climbing. Oo. At saka Hindi ko pa isang kasta. At saka makaano ka sa training. Kasi hindi basta-basta yan. Katawan mo bubuhati mo dyan eh. Pwede mo Di parang hindi nagkaganyan kayo, yun na yung totoo. Oo. Ada instructor da. Di pa pasal. Yeah. Kata di pa ito sa na. Ito po yung mountain climb na sinasabi nila. See? Mountain climb. Kuya, Jimmy, kaya mo to? Kaya ng ganon. Nasa taas na. This is the guide. Don't make the mountain climb using their hands. The strength of their hands and the body. See? So it's hard. Okay. And that's it for now. Enjoy. Oh. Yeah. Pababa na po ako. The problem is you fall upward. You Yeah. cannot see you anymore. Di ba ngayon? Ha? Oh, tama, may tali. Oh, ganun Kaya din. nga. Pares din ng tali. Yung na yun. cliffhanger nga na kay Arnold ay Oo. Sylvester Stallone, di ba? Ganun nga. Yan yun. Ang pala, ibig sabihin may nakarating na ron. Saan? Yun, ayun, may mga may mga kabaon, no? Nakikita rito. Kung may mga bakal na ano na nila Bakal yan. na, Oo. nakakatan na yun. Ano na nila yan. Maganda. Perfect yung formation. Perfect yung formation ng bato. Tingsan na ganyan. Ha? Yeah. Diba?
Oh yeah? Yeah, I still have. Oh, stay on trail. Bawal po yun. Level. Okay na, huwag na tayong tumaas, baby. Let's go. First level and second level. Nabuyo mo nga eh. Mabuhay eh. Oh my God. See? Oh my God. Roger, come this side. No, Roger. This side, please. Roger. Come here. Bangat na. Baka matinag manong. Can I go there? No. Just wait. Mommy, I told you. Nalaglag Ang klase ng bato na to, nandun sa Ottawa na vlog ko. Ottawa? Yeah. Siguro na yung ano natin, kumbaga tawagin sa atin, adobe, no? Hindi. Mas matibay pa. Ano siya? Lime. O parang gano'n. Nakalimutan ko yung pangalan yan eh. Pag-ilod oh. Yung mga granite pa yata, no? Oo. Yung iba granite. I'm gonna make you scared. Tara na. Kaya pa doon? Dito sa Basta yung kanto. mga kaibigan, Hindi mo ma... yung rock formation sa Ottawa is parang Ito yating ginagawa. ganito rin. Yung araw, Ano? pang ano, kutsilyo, no? Yung mga kutsilyo na. Yung label. Tubo, no? Merong ano siya. Sidewards daw, hindi siya... Yeah. Parang may kanal-kanal siya sa gitna. Parang pinatong pato. Ayan. Kung makikita nyo, itong buong bato na to, sideward yung ano niya, parang ganyan. Itong buo na yan. Nandun. Yeah. Hanggang dito. Nagkaroon ng collision yung mga rock na kaya nagkaroon ng ganyan. Yeah. Panggaan yung dalawang platform. Yan. Tapos ito. Oh. Tignan nyo yung, pansinin nyo po nyo yung guhit ng ano, bato pag ganon. Parang tumagilid lang na bato. So, yan siya. Nagpalay ang tigis mo. Oh, this is my cup. Thanks. Dinala. Dinala. Ay, para bawdat tama ka na. Nagmutak pa. Malamang. Ay, dami ninintin yun. Ito kanin. Okay, ito po yung pinuntahan namin. Pangalan niya, Kasyong commander. Grassy Lake. Go. Kasyong, I'm calling. This one. This is information. And this is the trail. The green one is the hard trail. And this is it. We are going through at the top. This one. You go in there. And that's it. Grassy Lake. Okay, that's it.